Hello guys, so welcome to our vlog. Andito na po kami. Welcome to our $1 billion house. Oh, bakit? Hello Ma'am Dina! Hello! Khenji Gaming! Guess the bill challenge. Ilan? 4-5. 4-5, ikaw? 5-5. Pakita mo yung pinabili natin. Ayan. Ako, 6K. Tapos sino yung makaguess? Wala lang. Wala lang. Siya magbabayad. Congrats! Meron ka Marby Super Loop. Ayan. Sino man nanalo? Jensel. Magkano? 4-5. Magkano? 3-4? Drink prep. Ayan. 5. Palengke Hills in Mandaluyong. Banging charcoal. Hello, good morning. Hello. Hi, good morning. Itsura naman. Welcome to our house. Ikaw. $1 billion house. Fully paid. Ayan. Diba? Ang ganda. Hello guys, so welcome to our vlog. Andito na po kami. Welcome to our $1 billion house. Ginagawa mo. Fully paid po. Ayan. Fully paid. Fully paid. Naubos yung pera natin yung pagkain. Hello Khenji, nandito na kami. Ayan. Okay na ba? Homestay. Kahit konti lang. Handid to, pero magkititingin. Video natin, di niya mabuksan. Ayan, tamo. Kakagulo sila, hindi nila mabuksan. O diba, yun nga naman sa gagawin, sinusunod mo pa yun. Ayan, nabuksan na nila. Hi. Mga puno ka pala. Ano nangyayari? Yes, Gamdi. Walang reaction. Sige, nagkakagulo silang lahat. Kaya natin ito. Ngayon na siya. Hansel, yung sinain mo, girl. Hi! Welcome to the vlog. Hi, ate. Sige, pasok lang kayo guys sa bahay. Oo, kasi ito nai-stress dito sa gilid, diba? Hindi ko alam ang hihil ko. Hindi nila mahanap. Mga hinahanap nila. So, na-open na niya yung ano niya. Finally! Kaya napakahirap. Hulaan ko ng email. Kaya magtatanggal ng sapatos. Sige. Ate Esh! Hi. Let's go, guys. Sige. Ano ka natin? May video kita papasok.
nilapit na ako yun. Ang sikitin mo, as! Tingnan mo, nakasmile siya. Tingnan mo, nakasmile siya. Yung background yung pinag-uusapan. Pinag-uusapan ng pan. Hindi siya science. Babanggayin ako niyan. Oh, bakit? Hello, Ma'am Dina. Hi po. Ano si Boy? I-stress sila lahat. Habang mga nagluluto, mag-video muna tayo. Hello. Una! Buksan mo na! Buksan mo na! Ay! Yan ang when! Sana all! Sana all! Sana all! Sana all! Kumuha ka na dyan. Kailangan ko yung life skills. Sure ka mamaya. Hi vlog! 2 hours later. Yes! Hello mga magandang umaga sa inyong lahat! Hello! Ay nandito sa Christmas party ng Khenji Gaming Family na dapat noong November 18 na na-move ng December 27 kaso birthday ni Chris. Tapos, ayun na, nagbagong taon, nag-Chinese New Year, nag-Valentine's, hanggang sa nandito na tayo ngayon. Merry Christmas po, no? Sa actually, rin po lahat po ngayon. Alam niyo kayo kung ganyan. Ano to? Stand-up comedian talaga ako. Khenji Gaming! Ah, ikaw na daw next. Kung kanina nakatapat, videographer din. Videographer namin guys, 1.1 million sa Facebook pero videographer namin. IGN! IGN na lang! KGF! Dito titingin, dito titingin. KGF please? Umiyak siya. Bakit ka umiyak? May video yun. Umiyak Bakit siya. ka umiyak? Flashbacks. Umiyak siya, Khenji! Ay, bakit umiiyak si Chris? Kung hindi mo birthday ah. Baka... Uy, umiyak ulit yan. Magpili na tayo ng maalala mo kaya. Never speak up ko yun sa kanya. Bakit ka naiyak? Kasi nakita mo yung Play idol mo background Sinulsulat. Sa... Okay, mga direct PRK. Ang favorite mo, ang KGF memory. So, gumunti ko na makain yung tinidor. Wala. Wala ulit-ulit. KGF memory, may pinurikat ka. Huwag kang selfie. O sige. At pag nasabi na ng iba, ano dapat specific, parang kayo mo direct PRK. Ano, yung first meet up din. Naulit na yun. Ibang memory. Pilit natin. Ipilit Ibang natin. memory. Ano na lang? Yung ano na lang. Huwag ka mag-suggest memory niya yan eh. Game Fest! Game Fest! Game Fest. Ay, oo. Happy Chinese New Year, Happy New Year, Happy Valentine's, Happy Holy Week. Charot. Ano ang yung favorite KGF memory? All. Bawal yung ulit-ulit. Hindi lahat. Hindi na bawal, hindi ako tumatanggap ng parehong sagot. Kenji yung ano na. Sige, sige. Ano ba yan? Ano ba yan? Tatandaan mo yung Huwag ka magkakaroon ng treasure. Hindi dapat specific. Lahat talaga. Lahat, natutuwa ka sa amin lahat, Oo, every hindi, event. every event. Kasi, kunyari, may mga event ako sa... May mga event sa mga mall, ganun. May mga KGF na nandun. Basta, every event. Every event daw ang kanyang favorite. Ano yan yan? Talaga. O sige, ano Ayaw mo nangyari ata ng eh. April 29? Nagpe-prepare ako. Ay, may pa ganun. April 35. Wala. Ay, glasses! Love! Ay, puti! Hello! Ay, hindi mo mag-effort kayo! Hoy! Ay! Ano kayo? Ano na? Sa'yo? May laman yan! Competitive.
1 point. Reveal. Reveal X, reveal! X, yung pakibasa! I love you! Naglong message. Hashtag at least we met. It's not you, it's me! Maraming salamat sa memory. Salamat sa lahat, I need space. Maraming salamat. Any ID. ID daw, ID. Any ID. Competitive! Competitive siya. Pag pinakita ka ng tumayo, pwede naman kayong tumayo. Itulak niyo. Oo. Hindi kayo competitive. Anong idea? Anong idea? Senior citizen yan. Ano ID? Ang dami ah. Aww. Lonely. Approve. Ay! Diyan lang starting line. Bring Khenji 200 pesos ha. Bring Khenji yung sarili nyo. Dali! Hindi pa rin nagkukumpita. Hindi pinili si Gamdi, kawawa naman. Okay, group yourselves into 4. Ayan. Okay na. Group yourselves into 5. Iniwan. Group yourselves into 7. Okay. Yan. Dito sila sa labas, guys. Yan. Barya. Wala tayo, ang dami mo pa ng ganyan kanina. Sinaklihan ko pa siya. Hindi ka lang. Kuya, interviewin lang po. Kuya, mag-interview lang po kami. Maiiwa yung daliri mo niyan. Ganyan ka mag-iwa. Dapat ganun. Ha? Ayo nga, chef. Ano? Dapat ganun. Maiiwa. Tignan mo. Alam ko, ganun. Oo. Mahaba nga yung kuko ko. Ayo nga. Alam ko, ganun ako mag-iwa. Kaya lang mahaba yung kuko ko, nahihirap. Pag mag-iwa, wala parang babalat pa ako eh. Ay, sorry. Ito lang yan. Before and after. Yan. Kamaya na. Parang maganda. So hi guys, hindi po ako expert. Disclaimer lang, pero isa sa mga na-mentor ko dati si Ninong Rai. This is the Paano my pakita? technique. Grabe, uy. Ayan, yung mga nalalaglag yan yung pampasarap. Ayan. So kung makikita nyo, iwanan siya agad lahat. Bilis! Ang bilis na. Tapos na. Hiwa na lahat, guys. Iwanan rin yung sibuyas. Grabe, ibang klase. Salamat po, Idol. Salamat. Sa mga magpapamentor sa akin, mura lang naman yung TF. Mga magkano? Per 10 minutes kasi maraming knowledge na yun eh. So mga 3-5. Wow. Wow, sige. Per 10 minutes. Per 10 minutes. Mura. Okay, mura naman na pala. Okay. Panghihiwa lang yun. Panghihiwa lang yun. Hindi pa kasama yung pagbabalat. Di ba pa yun? Siyempre may different kind of techniques tayo dun eh. Yun. So, meron yung hinahambas. Meron yung pag nanggigigil ka sa jowa mo, doon mo na hinahambas. Meron pala yun. Meron yan. Kaya pala.
Anong masasabi mo sa iyong gathering? Inubos mo yung food eh. Ano Yun nga? lang, What do disappoint you lang ako, feel? naubos mo kasi yung food. Tapos, yun, binabash mo pa kami. The happy, super memorable. Huh? Let's have some fun. Ikaw, Ate Jo. Ate Jo, anong masasabi mo sa inorganize niyong Masaya gathering? naman. Ako masaya ako na. Masaya ako na All the way from? South Cotabato, Philippines! Hey! Hindi, masaya ako na lahat nag-e-enjoy. Yun. Yun yung pinaka-importante, nag-e-enjoy. Hindi na OOP. Walang na OOP, lalo na pag nagbabardagulan. Especially na first time lang namin magkita ni Ate Camille. Kagahapon. Friends na kami, parang feeling forever. Tayo kasi enemies. Minsan, maplastikan lang tayo dito, di ba? Omsim. Hindi naman tayo magkaibigan. Omsim. Yun, ginagamit lang kita. Omsim. Oo. Tsaka ginagamit mo lang dito ako pag kailangan mo. Omsim. Oo. Sige na. Basahan na. Mag-vlog kayo, mag-tiktok. Kaya kung mahuhulog man yan pag ano. Dito sa akin, sorry na tanga-tanga ako. At least naisip ko yung step 1. Oo, at least ano. At least. Oo, kapag nahuli ka yan, tatalbog. Oh my gosh! Yan. Halika natin eh. For the content. Montage. Oh. Game na, sabay-sabay na lang. 3, 2, tara. Ang daya. Tara na. Ambot. Ba't sa mo? Ano sa maning, ay! Ano ulit? Kala mo may sasagot. I'm gonna let it go. Mag-give up ka na kung hindi mo na. Hindi na kaya yan, Lord. Give up na yan. Give up. Dito na talaga sinasabing wag na, tama na. G! Wala friend. Naku po, narinig sa video. Ay, sorry. Bye-bye. Ayan, thank you. end ng vlog. Ito na po ata yung end ng vlog na. End ng career ni Ate Jo. Bye guys. Ito na magtatapos. Paano? Parang kang lasing. Bye! Bye-bye. Uwi na kami guys. Bye-bye po. Oh, ako gaganon. Okay, bye. Bye! Uwi na kami. Bye. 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 Unanak eh. Bye. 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 Uy, gaganunin ko.